share ko lang po. Ulam namin tonight is chicken wings. Ayan, na-transfer ko siya dito sa plates. Ayan. Nilagyan ko siya ng honey, guys. Ayan, chicken wings with honey. Kain na po tayo. Ayan. Sa mga mahilig sa may pakpak. Ayun po. Masarap to, guys. Sing sarap ng ex mo, yung una. Pero sa katagalan, ay mas lalong sa masarap. Diyan na guys ha, practice pa lang kasi ako ng mag-chopstick. So, kaya, ayun. Minsan guys, ano pa, mahuhulog pa yung pag-ipit ko sa ano. Hindi pa ako masyadong sanay. Tikman nyo na guys, yung chicken wings. Ayan. Basta chicken wings, masarap. Guys, kung sino po yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe na. Ayan. And huwag niyong kalimutan na press ang notification button para updated kayo sa lahat ng mga video na aking gagawin. Ayan guys, tapos ko na siyang pinatransfer dun sa plate. Ayun. Lagay ko lang yan dyan. Basta ko tapon ko na to. Ayan. Ayan siya guys, masarap yan siya. Ayan. Chicken wings with honey. Ayan, manihapo na ta.